Yes. Bali mo na. Yung sipa. O, sipahin mo na. Soccer player. O, sipahin mo na. Dali. Uy, ang galing ah. Diba? Diba? Sipahin mo pa, ha? O, ikaw. O, game. Play. Play. Isipahin mo na, ah. Hindi mo na tamaan. Giling. Isa pa. O, go. Go. Shoot. O. Basketball. Ikaw din. O, ikaw din. Tinuturuan mo naman ng... Sipa mo na, sipa. Love you po. Maglilipit mo na ako. Doon, laro ka. Ay, laro tayo. Laro. Sipa-sipa natin yung ball. Boom! Siga. Nakikita niya kami dun na nagbabasketball. Hinaharap ko yung bala. Oo. Isa ba? Ano ba yan? Doon ka. Sipa mo. Sipa mo. Doon. Sipa mo na, sipa. Sige. Doon ka.